Maghiwa ng dalawang malalaking kamatis. Ayan, itong isda. Hindi po kami gumamit ng asin dito. Ginamit po namin ay ito. Chicken powder. Ayan ang chicken powder. Tapos, isang medium size ng onion. Garlic. Tingnan nyo po kung paano hiwain yung sibuyas. Ganyan lang. Ganyan lang ang gayat. Hindi maliliit, hindi rin malalaki. Natin. Ang ganda ng singsing ng naghihiwa. Kami gagawa ng bread. little bit patis. O bawang, sibuyas, kamatis, patis.
Wala pa ang isda saka itlog, ulam na. Bango. At black pepper. Ayan. Ulam na tingnan nyo. Wala pa yung isda saka itlog. Sunod natin ang isda. Ayan ang isda. Wow! Tapos ang last yung itlog. Tapos pumutok ang mobile. Tapos na. Luto na po ang ulam ni Maricel. Ayan na po ang sarsyadong isda. Time to taste. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop.